Okay, so proceed tayo dun sa lesson 5. So, tatlong lesson yung nilabas ko ngayon kasi kailangan natin makahabol sa mga topic. So, lesson 5 is all about factoring. So, hindi ko na bibigyan ng meaning si factoring. Ang iaano ko na lang is si factoring meaning naka-factor in which prime siya. So, yung mga number naka-prime. So, ano ba yung mga prime number? So, hindi ko pa nasabi sa inyo. Ang mga example ng prime number is yung mga number na wala ng factor aside sa sarili na sa kawan. So, for example, prime number si 2, si 3, si 5, si 7, si 11, si 13, si 17, si 19. Okay? Prime number yan. Sir, si 1 hindi po prime number. No, special number si 1. Hindi siya prime number. Si 2, prime number yan kasi ang factor lang niya si 2 sa kasi 1. Siya lang, yung sarili niya. 2 times 1 is 2. Okay, 3 times 1 is 3. 5 times 1 is 5. So, yun yung ibig sabihin ni prime number. Okay? So, ngayon, ano idea ni factoring? So, dito kayo bibigyan ng idea ano si factoring. So, for example, meron tayong 12. Okay. Yung 12, so, isipin mo, ano yung mga product? Ano yung dalawang number? Ang product is 12. So, unahin ko lang. Una, syempre, si 12 times 1. Okay, sunod. Sir, si 6 times 2. Okay, sunod, sir. Sir, si 4 times 3 or si 3 times 4. Similar yan. Sir, meron pa po. Si... okay, so tapos na ako dyan. Ayoko nung dagdagan pa. So, pagdating dyan, so kung titignan mo, masasabi mo nang na-factor natin si 12 pag yung mga product niya is prime na. Or prime number na. So, for example, yung 12 times 1. Hindi prime si 1, hindi prime si 12. Kasi may factor pa si 12. Next, so eggs tayo dyan. Pagdating kay 6 times 2, si 2 prime na pero si 6 hindi. Okay, pagdating sa 4 times 3, si 3 prime na pero si 4 hindi. So meaning hindi pa nakapactor talaga siya. So magmula dito, sa part na to, yung 6 may factor siya na 2 times 3, then times 2 kasi may kasama yun eh. Then dito rin, may factor to na 2 times 2 times 3. Yan, kung titignan mo, yung 2, 3, 2, pare-parehas silang prime. Yung 2, 2, and 3, pare-parehas ng prime. So, ito can be written as 2 squared 3. Ito ay 2 squared times 3. Okay? So, meaning, yung factor ni 12 is 2 squared times 3. Or itong part na to. So, again, magiging factored, completely factored na siya when it comes to number, pag prime na yung number. Okay? Or pag wala ng, kumbaga, wala ka na pwedeng i-factor, wala na common sa lahat pagdating sa number na yun. Okay? So, yan yung idea ng factoring. Ang gagawin natin, ipa-factor natin siya to the point na makikita natin lahat ng number. Okay? So, proceed tayo dito sa una, sa factoring a common monomial. So, kung naalala mo, si monomial is a combination of real number. So, actually, a product of real number and a variable na yung variable naka-raise sa positive integral power. Okay, so paano ngayon yung factoring nito? So magbibigay ako example. So example, so for letter A, if we have, I guess, 3x squared plus 6x plus 18x cubed. Okay, so ipa-factor natin siya. So paano yung magiging diskarte mo para ma-factor siya? So ganito yung gagawin, ganito yung ginagawa ko. Actually, may other way kayo dyan. So ganito ginagawa ni sir, lahat ng term nililista ko. So ililista ko si 3x squared, si 6x, tapos si 18x cubed. Okay, next, ipa-factor out ko siya prime by prime. So this is 3 times x times x. Ito ay 2 times 3 times x times yan lang. Sorry, wala na. Okay, next. This is sa 18, 6 times 3 or 2 times 3 times 3 times x times x times x. Okay, ngayon, sa pagkuha ng factor, kukunin mo, for example, dapat, una, common siya sa lahat. Ulit yung number o variable, common siya sa lahat. Another, dapat siya yung pinakakonti. For example, dito, may 3 dito, ilan? Isa. May 3 dito, ilan? Isa. May 3 dito, ilan? Dalawa. So, ngayon, ilang 3 yung pinakakonti?
isa. So meaning, kukuha ako ng isang 3. Okay, next. Pagdating sa 2, walang 2 dito. May 2 dito, may 2 dito. Since walang 2 dito, hindi ideal na factor si 2. So tandaan na, dapat common siya sa lahat. Katulad ni 3. Si 3 may isang 3. May isang 3. May dalawang 3. Ngayon, ang pinakakonti, isang 3. So therefore, isang 3 kukunin ko. Okay, pagdating kay 2, wala kasing 2 dito, kaya hindi ko siya kinuha as factor. Okay, next. Pagdating sa x, ilan x? 2. 1. 3. Okay, so ano yung pinaka-counting number of x? 1. So meaning kukuha ko ng isang x. Okay, ngayon, mula dito, pabox ko lang. So, hindi to ideal para sa inyo. Binabox ko lang para makita nyo mamaya. So, binabox ko lang yung kukunin ko. So, mula dito sa sagot na to, ang factor na ito is si 3x. Iiwalay ko na yun. Ayun yung common monomial na lalabas. Ngayon, ano natira sa first term? Ang natira sa first term, x, yung unbox. Next, plus 2. Okay, then plus, pinatirang 2, 3, xx. So that is 2 times 3, 6. That's x times x is x squared. So that is plus 6x squared. Then close. So therefore, ito yung kanyang factor. Okay, so kung napansin mo na ginawa ni sir, pinactor out ko siya, ipinakita ko intuitively dito. So, form by form, binax ko yung factor, yung common lang as in sa lahat. Then, ay na yung factor. So, ganun pag nagko-factor ka ng common monomial. So, hindi ko yan sinasuggest na yan yung gawin mo. Idea ko yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, yung diskarte ko is para sa lahat, hindi para sa magaling. Okay? So, para to dun sa mga nahihirapan, okay, ano ba idea ni factoring? Ganun. Ganun yung ginagawa na sir. So, gawin ko. So, later on, yung kakagawa niya ng ganyan, darating sa point, ang dali na sa kanya ng factoring. So, para dun sa mga iba na parang ang boring, ang dali. So, ikaw na bahala. May sariling way ka para ma-factor yan, gawin mo. As long as parehas tayo ng sagot. So, at the same time, factored form na siya. Okay, so letter B, kuha pa tayo. Okay, letter B, let's have 14 A squared B C plus 28 A cube B squared C plus 7 A squared B cube C squared. Okay, so ganun ulit ginagawa ko, i-rewrite natin kada term. So that is 14 A squared B C. This is 28 A cube B squared C. This is 7 A squared B cube C squared. Okay, so i-write natin siya into factor form. Si 14 is 7 times 2. So that is 2 times 7 times A times A times B times C. Next, dito is si 28 is 4 times 7. Tama? Or 2 times 2 times 7. So dalawang 2. So that is 2 times 2 times 7 times A times A times A times B times B times C. Next, dito is 7 lang. Isa lang siya. Then times A times A times B times B times B then times C times C. Ngayon, saka tayo man dyan maghanap ng mga number. So, in terms of number, una si 2. May 2 sa taas. Isa. May 2 sa pangalawa. 2. Pero walang 2 sa pangatlo. So, meaning, hindi ideal o hindi kasama sa factor si 2. Okay? So, next natin is si 7. Si 7, tigi-tigi sa lahat sila may 7. So, meaning, sasama ko si 7. Next, pagdating sa A, ilan yung A? 2, 3, 2. So, ilan yung pinakakonti? 2. Okay, so, therefore, may dalawang A dito or A squared. Next, pagdating sa B, isang B, dalawang B, tatlong B. So, meaning, ano yung pinakakonti? Isang B. Lahat sila may B, tapos isang B yung pinakakonti. So, B. Next, pagdating sa C, isang C, dalawang C, therefore, meron tayo isang C. So, therefore, ito yung factor niya. Ngayon, ibabox ko yung mga kinuha natin. Ang mga kinuha natin dito is ito. 7AB squared. 7A, dalawang A. 7A squared. Tapos, isang B. Tapos, isang C. Tapos, 7A squared. Tapos, isang B, isang C. So, yung mga unbox, yun yung mga factor form niya. So, therefore, ano factor nito? Ang factor nito is 7A squared. A squared B. Tapos, yung factor niya sa loob, ano tira doon? This is 2. Tama? Sunod is 2 times 2, then AB. So, that is 4AB.
Okay, then lastly, b squared then c. That is plus b squared c. Okay, so therefore, ito yung kanyang factor form. Okay, so hoping nakatulong sa inyo yung technique na ginagawa ko. So, yun yung technique ko para makapag-factor. Although, may sarili na akong way or shortcut para ma-factor. Kumbaga, alam ko na yung gagawin ko. So, ito ay for beginner guide. Lalo pag common monomial tayo. Okay, so next factoring technique is the factoring a perfect square trinomial. So, ano naman pag perfect square trinomial? Kailan mo gagamitin to? So, una ang gagawin mo pag magpa-factor ka, una i-check mo kung meron bang common sa lahat. So, itest mo muna kay monomial. So, sir, ideally ba test ko agad? Hindi naman. So, minsan kasi may mga obvious part. Lalo pag sanay ka na, okay, trinomial to, okay, binomial to, okay, ganito yung form nito. So, okay yun. Pero, for the meantime, una itest mo muna sa monomial, kung baka may common. Sunod, itest mo sa may trinomial, baka perfect square trinomial. Sunod, dun sa susunod, then dun sa cube, okay, then dun sa p-root, dun sa may to the fourth. So, may mga technique. Okay, pero ito yung idea dito sa number 2. Factoring a perfect square trinomial. So, that is a squared plus 2ab plus b squared. So, kailan ko malalaman na naka-form ako na a squared plus 2ab plus b squared. So, dalawa yan. Kung nakikita mo, yung merong minus. Okay, so, paano yan, sir? Ang una mong gagawin, kukunin mo yung first and last term. I-square root ko yung first and last term. Wala lang, gagawin ko ito yung tip. So, square root ko yung first and last term. Okay? Kukunin ko yung square root ng first and last term. Ngayon, pag perfect square siya, okay. So, proceed ka pa rin. After ko makuha yung square root nun, yung square root ng dalawa nun, i-multiply ko sa twice. So, kukunin ko yung product nila, then multiply ko sa 2, tapos i-check ko kung nasa gitna. Kung nakikita ko yun sa gitna, therefore, ay yun yung sagot. Okay, so, sir, nakakalito naman sinabi mo. So, gawin natin by example, para at least makita mo yung sinasabi ni sir o yung ginagawa na. So, for example, meron akong x squared plus 4x plus 4. Okay, so, una, nakita ko trinomial. Okay, so, dahil trinomial siya, so, baka pasok siya dito sa number 2. Ano, check ko muna kung may monomial siya. So, meron bang x? Yes, may x. May x, pero walang x. So, probably hindi siya common monomial kasi walang common akong nakitang x sa kanila. Unlike sa mga given ka na may A, may BC, may ABC, may ABC. So, obviously talaga may monomial na common eh. Okay, unlike dito, wala na common na monomial sa kanila. So, probably, may factor to. So, baka probably nasa 2 to. So, ano sabi ni sir? Kukunin mo yung square root ng first term, which is x squared. Kukunin ko yung square root ng last term, which is 4. Okay. So, after ko makuha yun, ito ay square root of x squared is x. Square root of 4 is 2. Okay. Ngayon, kukunin ko yung product ng dalawa. Okay. So, kaso, lalagay ko, abang ko yung 2. Magmumultiply ako ng 2 sa product ng x times 2. Ngayon, saan equal yan? 2 times x times 2 is 4x. Ngayon, nakikita mo ba sa gitna yun? Ngayon, pag nakita mo sa gitna yun, therefore, gagamit ka ng formula. Ngayon, paano malalaman ko ano gagamitin mo formula? Pag plus yun, plus yung gitna. Pag minus yun, minus yung gitna. So, ano factor nito? Ang factor nito is yung a plus b. So, ito kasi yung lumabas na a natin. Ito yung lumabas na b natin. So, therefore, ano factor niya? Yung x, saka yung plus 2. Then, naka-raise sa 2. So, therefore, ito yung kanyang sagot. Okay? Yung x, tapos yung 2. Okay? So, pan-check ko lang to. Yung 2 times x plus 2, nakita ko lang sa gitna siya lumabas. So, therefore, ganun siya. So, yung sa trinomial siya. So, letter B, sample pa isa. So, letter B, let's have x squared minus 6x plus 9. Sorry, wala dapat ganyan. Okay? So, x squared minus 6x plus 9. So, check natin ulit. First term. Ano square root ng first term? Square root ng x squared is x. Square root ng last term na 9, which is, that is 3. Magmumultiply na akong 2 sa product nilang dalawa. Okay, so that is equal sa 2 times x times 3 is 6x. Okay, so equal na 6x yung nasa gitna. So, therefore, ano factor niya? Ang factor niya si x, then si 3. Naka-raise sa 2. Ngayon, ano symbol? Minus yung nasa gitna, therefore, minus 2. So, ito yung factor niya.
Okay, so ganun siya kasimple sa pag-factor. So letter C, haluan ko konti ng monomial sa, so let's have example, kunyari A x to the fourth plus 8x squared y squared a plus 16 y to the fourth a. Okay, so sorry, iniisip ko lang din talaga yung example. So obviously, check natin kung baka may monomial na factor siya. So check natin. Sir, merong a, may x. Okay. Merong x, meron ding a. Okay, sir. Wala pong x, pero may a. So ano yung common na nakikita mo sa kanila lahat? Unang common na nakikita ko sa kanila lahat is may a. So literal, pwede ko na i-factor na lang yun. So ilalabas ko yung a. So this x to the fourth na natira dito. Tapos 8x squared y squared plus 16y to the fourth. Okay, ngayon mula doon, kunin natin yung square root ng x to the fourth. Saka square root ng 16y to the fourth. Okay, square root ng x to the fourth is x squared. Square root ng 16 to the y fourth, 16y to the fourth is 4y squared. Next, i-multiply ko yan sa 2 yung product nila. Yung x squared times 4y squared. So, anong sagot dyan? That is 2 times 4, 8, x squared, y squared. Nakikita mo ba doon? Yes sir, nakikita ko po doon sa gitna. So, therefore, ano yung factor niya? Ang factor niya is a multiplied by, that is x squared, then 4y squared, sorry, x squared to. Then, naka-raise sa 2, then ano yung sign? That is plus. So, this is plus. So, therefore, ito yung kanyang factor. Okay, so ganoon gamitin yung factoring a perfect square trinomial. So hoping na gets mo yung idea ni sir. Check mo kung trinomial. Kunin mo yung square root ng first and last term, then i-multiply mo yung product nila sa 2, then check mo kung pareha sa gitna. After nun, yung na-square root mo, yun yung first and last term ng binomial natin na factor. Okay, so proceed tayo sa next factoring technique. Okay, so let's have number 3. So, paano naman kung difference of two squares? Kanina, perfect square trinomial. So, kailan mo ba malalaman na perfect square trinomial siya? Sabi ko, square root mo yung first and last term, tapos yung product nun. Dapat perfect square yung dalawa, tama. Then, dapat yung product nila multiplied by 2 is nakikita ko sa gitna. Pag yun nakita ko, therefore, pasok tayo dun sa form na factor natin na yun. Yung a plus b raised sa 2 or a minus b raised sa 2. Okay, ngayon naman, paano kung binomial lang? Tapos pares na kay square. Okay, so pag binomial, tapos nakita mo minus sa gitna, tandaan na, minus sa gitna, automatic dito tayo sa number 3. Okay, so ganun din, tulad kanina, i-check natin muna kung pwede siya dito. Una mong gagawin is square root mo yung first term, tapos last term, then that's it. Ganun lang. Dalawa yung mga term, dapat perfect square yung first term, yung last term, tapos minus yung gitna. Perfect square yung first term, yung last term, then minus yung gitna. Then, we can proceed dito sa formula na to. Okay, so for example, letter A. So, for example, we have 16 x squared minus y squared. Sorry, wala niyan. Okay, so una natin gagawin, kunin mo yung square root ng first term. So, binomial siya. So, pasok siya dun. So, dahil binomial siya, hindi siya trinomial, wala tayo dito sa perfect square trinomial. Pasok tayo dito sa number 2. Okay, so punta tayo dito. So, dahil binomial siya, kunin natin yung square root ng 16x squared. Okay, then yung square root ng y squared. Okay, ang square root ng 16x squared is 4x. Ang square root ng y squared is y. So, therefore, ano yung factor nito? Ang factor nito is dalawa. Ka-copy paste ko kasi yan. That is 4x, then y, then y. Ito yung plus, ito yung minus. So, pwede na magkabaltad. Ito yung plus, ito yung minus. Okay, so therefore, ito yung kanyang factor. Okay, so another example, letter B. So, for example, meron akong m to the fourth minus 16n to the fourth. Okay, so obvious ko natin square root. So, square root ng m to the fourth, square root ng 16n to the fourth,
Square root ng m to the 4th is m squared. Square root ng 16n to the 4th is 4n squared. So therefore, ano factor na ito? This is m squared plus 4n squared. Then kunin ko yung m squared minus 4n squared. Pero i-check nyo to. So part na to, pwedeng na ulit-ulit yun. So mula din sa part na yun, kunin ko ulit yung square root. Ano yung square root ng m squared? Ang square root ng m squared is m. Ang square root ng 4n squared is 2n. So therefore, may factor pa pala yun. So hindi pa natatapos doon. So therefore, ang sagot dito is m squared plus 4n squared. Okay, then m plus 2n kasi yun. Then m minus 2n. So as long as may nakikita kang perfect square sa dulo tapos minus yung gitna, baka factorable pa siya dito sa difference of 2 square. Okay, so tandaan yung part na yan. Ha? So proceed tayo dun sa next is factoring sum and difference of 2 cubes. So ito, ano naman ang ginagawa naman dito kanina sa number 2, i-square root ko yung both yung first and last term. Then multiply ko yung product nila sa 2, check ko kung nasa gitna, papasok doon. Basta trinomial. Next dito sa number 3, difference siya ng 2 square. So meaning minus tapos pares na squared, kunwari a squared, b squared is minus yung gitna. Ngayon, pagdating naman dito, factoring sum and difference of 2 cubes, meaning ito naman yung sum or difference ng dalawang cube. For example, a cube plus b cube, x cube plus y cube, tapos o kaya x cube minus 8y cube. Ayun yung mga common na ito. So anong gagawin dito? Ang gagawin mo naman dito, cube root mo yung first and last term. Okay, ulitin ko lang ha. Cube root ko yung first and last term. Ganun kasimple lang. After ko ma-cube root, okay, so proceed tayo sa example para at least mas mag-gets yung sinasabi kanina ni sir na i-cube root niya, then ganito. Okay, so example. So letter A, let's have x raised to 3 minus 8. So napakasimple. So dahil minus, obviously baka sa second ako papasok. Okay, pag minus, obviously sa second. Pag plus, sa taas. Okay, dalawa kasi formula eh. Pag plus, then pag minus. So ang gagawin no, kukunin mo yung cube root ng x cube. Kukunin mo yung cube root ng 8. So ito ay x. Ito ay 2. Ngayon, ito yung magiging tanong. Sir, kanina po sa perfect square trinomial, tapos dito po sa difference of 2 square, tapos dito po sa sum and difference of 2 cubes. For example po, nung in-square root ko, o nung kinube root ko, hindi eksakto. Kunyari, in-square root ko si 8. That is 2 square root of 2. Meaning, that is the point, hindi pasok sa formula. Or that is the point, hindi siya factorable using yung ganong term. Using yung ganong, using yung ganitong method natin. So, for example, nandito sa taas, for example, meron akong m raised to 5 tapos 8. Okay, si square root of m raised to 5, that is m squared is square root of m. Okay, kung naalala mo sa factoring, yung square root of 8, that is 2 square root of 2. May natira, hindi sila perfect square. So meaning that's the point, okay, hindi pwede. Hindi siya factorable using to. Hindi natin pwede gamitin yung ginagawa natin dito. Okay, so gagana lang yung mga formula natin pag perfect square, perfect cube. Okay, so ito, ulitin natin. Dito, cube root ng x cube x, cube root ng 8 is 2, kasi 2 times 2 times 2 is 8. Okay, so dahil minus, dun tayo proceed sa pangalawa. So ano sabi ng formula? Ang sabi ng formula o ng ating guide, a minus b. So that is simply x minus 2. Then, a squared. So that is x squared. X squared plus ab. So that is x times 2. Or this simply 2x. Then b squared. So that is plus 2 squared, that is 4. Okay, so therefore, ito yung kanyang factor. Okay, so ganun siya kasimple. So another example. For letter B, if we have 64 y cube minus isip na example sir, 27. Yan, also plus natin para may iba naman. Okay, so ganun ulit, check natin. Kunin natin yung cube root ng 64 y cube tapos cube root ng 27.
So, ang cube root ng 64y cube, ang cube root ng 64, kung i-check mo sa calc is 4. So, this is 4y. Ang cube root ng 27 is 3. Okay, so perfect cube pareha, so therefore gagana yung formula. So, dahil plus, dun tayo sa taas. Okay, so this is equal sa 4y plus 3. Next, a squared. Tama? So, that is a squared. So, that is, bracket ko lang muna, that is 4y raised to 2 minus 4y times 3. Then plus 3 squared. Okay, so regular natin grouping symbol, that is 4y plus 3. Then 4y squared is simply 16y squared minus 4 times 3 is 12y. Then 3 squared is 9. So therefore, ito yung factor niya. Sir, bakit nagka-bracket? Kasi gumamit pa ako ng parenthesis para kay 4y. Para lang makita nyo. Hindi ko kasi pwedeng gawin ganito eh. 4y squared. Iba yung magiging basa nyo. Okay, so kaya nalagyan ko pa ng grouping symbol na bracket pa. Okay, so ganyan nakadali is difference of sum and difference of two cubes. Check mo kung perfect cube. Pag perfect cube, go. Substitute lang sa formula. Okay, so proceed tayo sa may next formula natin. Okay, so number 5, factoring sum and difference of odd power. So paano pag sinabing odd power? So ito yung odd ko na 1, 3, 5, 7, 9, 9, 11, 13, yun yung mga odd. Okay, so paano mag-factor na? So again, sum and difference. So again add power. Ganyan, naka-raise sa 3, naka-raise sa 5, naka-raise sa 7, naka-raise sa 9, naka-raise sa 11. So yun yung mga example ng add power. So dito, hindi ko na masyadong elaborate yung formula nila. Tignan mo na lang yung pattern na gagawin ko para at least makita nyo. So for example, letter A. Example, I have x raised to 7 minus y raised to 7. So, check mo muna kung add power. Yes, add power siya kasi 7. Okay, so ano sabi ng formula pag x minus 7? A minus b. So, that is, so ano yung A? A is x, b is y. So, this is equal sa x minus y. Okay, next. Sunod is a raised to n minus 1. So, kung 7 yon minus 1 mo yon, that is 6. So, that is x raised to 6. Then, plus, gagawin nyo ganito. Check nyo, x raised to 6 magiging x raised to 5. Tapos, y. Plus, x raised to 4, y squared. Ano napansin nyo? Yung 6, 5, 4, decreasing. Pagdating dito, y, 2, 3, 4. So, dito naka 1, 2, 3. Then, plus, magiging x cube, y cube. Plus, x squared, y to the 4th. Plus x y to the 5th plus y to the 6. Okay, so ano napansin nyo sa power? Pababa. Pag x pababa hanggang sa mawala. Pag y, wala ditong y, magkakaroon ng y hanggang mapunta dun sa kaparehas na power ng kabila. Okay, so therefore ito yung kanyang factor. Okay, so ganun siya kasimple. Next natin is si number, si letter B. Si letter B, what if meron naman tayong, let's say, x raised to, similar lang din, x raised to 7 plus y raised to 7. Okay, so gawin ko plus. So, paano naman yan? Sabi naman, a plus b siya, so magiging x plus y. Tama, magiging x plus y. Then, similar doon, kaso nangyari, minus, plus, minus, plus, minus, plus. Alternate. Similar ng result, pero alternate yung sign sa loob. This is x raised to 6 minus x raised to 5y plus x raised to 4y squared minus x cube y cube plus x squared y to the 4th minus x y raised to the 5th. Tama, then plus y raised to 6. So, alternate naman dito yung kanyang sign sa loob dito sa part nito. Okay, so ngayon meron tayong susunod. Ito yung susunod is yung trial and error. So factoring by trial and error. So ito yung manghuhula ka ano yung factor. So check ko yung dulo, ano yung possible factor nun, tapos ita-try ko yung multiply, tapos i-add ko. So basta para trial error. So konti na example ko dito kasi hindi naman siya masyadong gamit. Actually magamit yung sum and difference, yung perfect square trinomial. Ito rin bihira din to. Okay, so mamaya kasi mag-example ako na marami in which involving lahat sabay-sabay ginagamit.
Okay, so let's try this to factoring trial and error. So paano ba nagta-trial and error si sir? So let's have example. Letter A. Isip lang si sir. Let's have x squared. Okay, so isip lang si sir plus 4. Okay, then that is 3. Okay, so check. So I have x squared plus 4x plus 3. So paano ba mag trial and error? Ang gagawin mo, puntahan mo yung dulong part. Okay, so yung dulong part kasi natin is si 3. So ano factor ni 3? So obviously prime siya. Ang factor lang ni 3 na tangi is si 3 times 1 or si 1 times 3. Okay, ngayon, iisip tayo ng example dito or something simply dahil x to, lagay ko x dito, nilalagay ko yung 3, 1. Una, lalagay ko yung 3 tapos 1 dito. Okay, ano yung sign sa gitna? Positive 4. So maglalagay ako ng sign dyan na dapat ang sagot is plus 4. So mangyari kasi ang goal ko, yung product net, yung sum na itong dalawang to is positive 4. So dapat x plus to, tapos ito plus. So check natin, x times 1 is x. 3 times x, baliktad. Ito dapat. Okay, so x times 1 is x, 3 times x is 3x. So add natin yun. So ulitin ko lang ha, x times 1 is x, tapos 3x. So sagot dyan, 4x. So nakikita ko yun sa gitna. So ganun mag trial and error. So nangyari, nanghula ako ng number 1, 3 or 3, 1. Tapos chinek ko kung papasok din sa loob. Okay, so therefore ano factor nito? Ang factor nito is x plus 1, then x plus 3. So medyo madali kasi ang obvious plus eh. So hanap lang ako ng example na may minus para at least makakita natin. So wait lang, isip lang din si sir. So now on the spot kasi ako sa part na to. So for example, okay, so let's say for example, y squared plus 2y minus 35. I-guess pwede yan. Okay, so check natin. So tayo si 35 o si negative 35. Si negative 35, ang factor niya is negative 35 times 1 or positive 35 times negative 1. Tama. Another factor niya sir is negative 7 times 5. Tapos si 7 times negative 5. At wala na pong iba. Ngayon sir, check na natin dun sa number. Na lagay ako dito ng y, lagay ako dito ng y. Okay, so dahil plus minus siya, obviously expected ko na plus minus siya. So una, try ko kay 35. Ngayon, tinry ko dito minus 35 plus 1. Okay, pag pinag-multiply ko tong dalawang to, tapos pinag-add, that is y minus 35y. Sorry, 35y. Which is negative 34y. Hindi pasok doon. Okay, so x tayo sa part na to. Next. Sunod is y plus 35. Then y minus 1. Para sa part na to. So, kunin ko yung product nun. Tapos yung product na ito, then add. So, that is negative y plus 35y. Which is 34y. Hindi na naman equal doon. So, x ulit tayo dito sa part na yan. Okay, next is si y minus 7 tapos si y plus 5. Okay, so kunin ko yung product doon sa dulo, then product sa gitna. So that is 5y minus 7y. That is negative 2y. Almost. Kaso positive doon. So x tayo sa part na to. So probably baka itong dulo. Y plus 7 then y minus 5. So that's yung product sa dulo, then product sa inner. So that is negative 5y plus 7y, which is 2y, which is okay. Nakuha natin. So therefore, ano factor nito? Ang factor nito is y plus 7, then y minus 5. So therefore, ito yung factor. Okay, so ganyan pag trial and error. So nanguhula ka. So, kunin mo yung last number, kunin mo yung mga possible product factors niya, then gawin natin siyang ganun, then multiply mo yung outer, then inner, and then add.
Okay, so ayun yung factoring by trial and error. So proceed tayo sa next, then maglalagay ako ng marami example na halo-halo lahat. Okay. Okay, so let's have the last factoring technique. So ito siguro yung magiging tanong mo, sir, paano po pag x raised to 4 plus y raised to 4? Factorable pa po siya. So hindi ko masasabing yes agad, pero meron tayong idea kung kailan. So kunyari, factoring x raised to n plus y raised to n when n is even, greater than or equal to 4. So again, even siya na number, tapos greater than or equal to 4. So even number greater than or equal to 4. So for example, 4, tapos 6, 8, 10, 12, yun yung mga kino-consider dito. Pero meron tayo i-consider. So this is only applicable if dadagdag ako diyan konti, multiply niyo yan by 2. So yung square root ng 2 times square root ng x raised to n times square root ng y raised to n is a perfect square. Ulitin ko lang. Yung square root ng 2 tapos square root ng x raised to n times square root ng y raised to n is a perfect square. So, paano malalaman perfect square pag wala ng square root na natira? Syempre. So, pag square free na siya. Okay, so let's have example. So, check ako ng example. Letter A. Oh, so isa lang. Actually, isa lang dapat kasi medyo mahaba to. So, let's have x raised to 4 plus 4y raised to 4. Okay, so i-check natin yan kung pwede ba yung term yung gagawin natin na way dito. Okay, so proceed. So una, i-check natin. Kukunin natin, so check yung 2 times square root ng x raised to the 4th, ito kasi una, times square root ng 4y to the 4th. Okay, so this is equal sa 2 multiply square root ng x raised to the 4th is x squared. Square root ng 4y to the 4th is 2y squared. Then that is equal sa square root ng 2 times 2, that is 4x squared y squared, which is equal sa square root ng 4 is 2, square root ng x squared is x, square root ng y squared is y. So therefore, wala nang natirang square root. So therefore, pwede natin gamitin yung method na to. So therefore, factorable siya. So ngayon, ano yung susunod na gagawin na sir? Kung napansin mo, may ginawa si sir dito sa part na to. Okay? So itong part na to, yung nasa loob, i-add and isusubtract ko siya dun. So this is x to the 4th plus 4y to the 4th. Mag-a-add ako nun ng 4 x squared y squared minus 4 x squared y squared. So kung napapansin mo, yung bago ko i-square root, inad ko siya, then sinubtract. So meaning, para lang akong nag-add ng 0. Kasi pag pinag-subtract ko itong dalawa, 0. Pero ang gagawin ko, i-group ko yan. I-grouping symbol ko, that is x raised to the 4th. Higit na ako to, that is plus 4 x squared y squared plus 4 y to the 4th minus 4 x squared y squared. Okay, ngayon, kung i-check ko to para siyang perfect square trinomial kasi tatlo. So kunin natin yung square root ng x to the 4th, square root ng y to the 4th. This is equal sa x squared, this is equal sa y squared. Then yung product nila, yung 2x squared y squared. Tama, sorry, meron pa tong 4. So dapat ito ay 2. So ito ay magiging 4. Okay, so obviously nakikita ko sa gitna. Okay, so therefore, ang product dito sa part na to, this is x squared plus 2y squared. Then naka-square. Tama. Then pagdating dito, tanggalin ko lang yung mga factor. Ilalabas ko, that is 2xy, i-erase ko sa 2. Anong ginawa ko? Ni-reverse ko. Yung 4x squared y squared, ginawa kong 2 squared x squared y squared. Tapos pinactor out ko yung parang exponent. Hindi ko pinactor out, parang nilabas ko lang. So that is 2xy squared. Similar sila lahat dyan, kaya ganyan nangyari. Yan, kung napapansin mo, sum and difference siya ng 2 cubes. Kukunin ko yung square root na ito, kukunin ko yung square root na ito. So meaning, nangyari, kukunin ko yung square root nung
x squared plus 2y squared tapos square root ng 2xy squared. So this is simply equal sa x squared plus 2y squared, then this is equal sa 2xy. So yung factoring ng sum and difference, this is equal sa, paano yun? That is ito, that is x squared plus 2y squared plus 2xy. Okay, then multiplied by x squared plus 2y squared minus 2xy. Ito yung a plus b, ito yung a minus b. So therefore, ito yung pinaka-factor form niya. So medyo mahaba siya kasi nga dadaan ka sa perfect square trinomial, dadaan ka pa sa sum and difference of two squares. Okay, so ito yung una, i-check mo. Pagkatapos mo check nga perfect square, yung nasa loob bago mo square, yun yung pang add and subtract ko. Tapos i-grouping symbol mo lang, mag perfect square trinomial ka, then ganito. So laging ganyan yung kakalabasan natin. Okay, so magpo-proceed tayo sa mga example na kung saan halo-halo siya. So at least may kita mo, okay, ganun grouping symbol siya, dapat kino-consider ko to. Okay, so proceed tayo sa example na yun. Okay, so let's have more example dun sa factoring para at least makita mo ano yung application ng lahat. So pagsasama-samahin ko siya. So let's have example number 1. So more example to So for example, I have y minus 1 times x plus 2 minus y minus 1 times 2x minus 5. Okay, so for example, binigyan ka ni sir ng ganyan. Paano mo gagawin? Ipa-factor. So, ano yung mga unang technique? Monomial. Okay, so factoring a common term or a common monomial. Pangalawa, perfect square trinomial. Pangatlo is sum and difference of 2 square. Then sunod is sum and difference of 2 cubes. Then yung power, add and even power. Tapos yung trial and error. Then lastly yung x raised to n plus y raised to n. Pag n is even, greater than or equal to 4. Okay, so ito yung una. So check natin. Y raised to 1. So yung unang term, y minus 1 x plus 2. Again, first term lang yan. Kasi nga yung nagsama ng product. Minus y minus 1 times 2x minus 5. So obviously, may common sa kanila. So sino yung common? Ang common sa kanila is si y minus 1. Okay, so kung napapansin mo, common si y minus 1. So pag pinactor out ko yung y minus 1 na yan, papactor out ko yung y minus 1, may matitira sa loob na, nung natanggal yung y minus 1, may matitirang x plus 2. Okay, then minus, may matitirang 2x minus 5. Ulitin ko lang. Tanggalin mo yung y minus 1, x plus 2. Minus, tanggalin mo yung y minus 1, 2x minus 5. Nasaan napunta yung y minus 1? Pinactor out ko palabas. Okay, next. Simplify further natin nasa loob. Baka sa simplify that is y minus 1. Next, that is x. Simplify konti, that is x plus 2 minus 2x. The negative minus negative 5 is plus 5. Okay, the next. This is equal to y minus 1. Then x minus 2x, that is negative x plus 7. Okay, so therefore, ano yung factor? This is simply equal to y minus 1, then 7 minus x. Pwede naman yan. So therefore, ito yung kanyang factor. So, sir, paano namin nasabi na tapos na kami? Masabi na tapos na kayo pag hindi na siya na isolate, pag iisang term na lang siya, tapos puro product. Kunwari, y minus 1 times 7 minus x. Product na lang siya. Wala na naghihiwalay na plus sa gitna. So, naka-factor form na siya. Okay, so napansin nyo, in-apply ko pa rin yung ibang ginagawa natin dati. So, pasok pa rin yan. Okay, so next example natin is for number 2. Let's have number 2. Let's have 25a squared minus 16b squared plus 5a minus 4b. Okay ko, so i-check mo, ano bang gagawin mo? Sir, pagsasamahin ko na lang muna yung may parehas na letter, tapos pagsasamahin ko yung may parehas na letter, sir. So, ganun po naman gagawin ko. So, check natin gagawin ko yung ganun. So, pagsasamahin ko yung 25a squared plus 5a, i-group ko. Tama? Then, minus 16b squared minus 4b. Okay, next, ipapactor out ko dyan yung negative. So, that is 25a squared
plus 5a. Lalabas ko yung negative, matitira magiging positive 16b plus 4b. Okay, next. Ang common factor dito sa 25a squared between 5a is 5a. So, ipapactor out ko yung 5a. So, may matitira ditong 5a na lang plus 1. So, ulitin ko na ginawa ko. Yung 25a squared, may factor siya na 5 times 5 times a times a. Tapos may 5a. Common factor yung 5a. Kaya natira dito 5a plus 1. So, ulitin ko lang 5a times 5a plus 5a is 25a squared. 5a times 1 is 5a. Kaya ganun yung nangyari. Next, dito rin sa kabila, ang common factor naman si 4b. This is 4b. Hindi mo matitirang 4b plus 1. Ngayon, i-check nyo. Ano mangyari? Naka-factor na ba siya? Sir, na-factor ko. Pero anong problema? May minus sa gitna. So, therefore, dito kumuha ko, hindi ko siya na-factor. Hindi maayos yung pag-factor mo. Bakit? Ginawa mo lang, pinactor mo lang term by term, pero hindi nawala yung hindi siya naging one term. Yun kasi ang gulatin. Kailangan maging one term siya, obviously. So, meaning, itong ginawa natin dito, mali. So, hindi sa lahat ng oras kailangan pagsamahin yung same variable. So, ngayon, check ko naman dito sa part na to. Ulitin ko lang ulit, rewrite ko. That is 25a squared minus 16b squared plus, group ko to, 5a minus 4b. Okay, so kung napapansin mo ano to, ito ay parang sum and difference of 2 square. Okay, yung rule number 3 natin. So, ang gagawin natin, kunin ko yung square root ng 25a squared, kunin ko yung square root ng 16b squared. So, square root ng 25a squared is 5a. Square root ng 16b squared is 4b. So, therefore, anong factor nun? Ang factor nun is 5a plus 4b, then 5a minus 4b, then plus 5a minus 4b. Sir, ano nangyari? Yung 25, ito yung nangyari. Yung mahaba na yun. Okay, next. Kung napapansin mo, common to. Part na to sa kanilang dalawa. So, ilalabas ko lang siya. That is 5a minus 4b. Then, times 5a plus 4b. Ito kasi yung natira dito. Then, nawala yung 5a minus 4b. Siyempre, may matitira dyang 1. Hindi porkit lumabas siya, walang matitira. Paglabas niya, may natirang 1. So, therefore, ito yung kanyang factor. Okay? So, galing yung mga diskarte sa pag-factor na ito. So, let's have another example. So, ito medyo kaiba. So, for example, number 3. So, let's have x raised. Okay, so kung nakikita mo, a raised to 6 plus b raised to 6. So, check natin yung number 7. Tama, kasi nga, even siya greater than or equal to 4. So, check natin kung gagana yun. So, pag hindi siya applicable. So, ang gagawin, so checking natin. So, check. That is square root of twice the square root of a raised to 6. Then, square root ng b raised to 6. Tama. So, that is equal sa 2, a raised to 3, b raised to 3. So, obviously, ang factor lang nito, or ang simple way, that's ab square root ng 2ab. May natira pang square root. So, hindi applicable yung number 7. So, possible, pasok to dun siya sa sum and difference ng odd power. Hindi add si 6. Okay, so, nakapagtaka no, sir, paano yan? So, ito yung maaaring diskarte. Dalawa solution na, sir. So, una, first solution. Okay, sorry. Isa lang pala solution, sir. Isa lang solution dito. So, una, ang solution ko dyan, ang gagawin ko, ganito. So, gagawin kong a squared raised sa 3 plus b squared raised sa 3. So, similar lang ba siya doon? Yes, sir. Kasi po, a raised to 2 raised sa 3 is a raised to 6. Then, b raised sa 2 raised sa 3 is b raised to 6. Next, kung napapansin mo, siya ay sum and difference of 2 cubes. So, pasok tayo dun sa a plus b. So, kunin natin ano yung a. Sorry, a, dahil a yan, so masyadong redundant. So, ano yung formula nun? Ang magiging sagot lang dun is, itong part na to, a squared plus b squared. Okay, then, times yung a squared raised sa 2 minus a squared
times b squared plus b squared raised sa 2. So, naalala sa formula, a plus b, a squared minus ab plus b squared. So, ginamit ko lang kasi a squared, kaya hindi ko ginagamit yung formula natin. So, therefore, ang kanyang factor form is a squared plus b squared. Then, ito ay a to the fourth minus a squared b squared plus b to the fourth. So, therefore, ito yung kanyang factor. Okay? So, for last example, so, gagawin ko siyang x raised to, I guess, x raised to 6 minus y raised to 6. So, pakita ko lang yung possible na dalawang solution na pwede natin gawin dyan. Okay, so, paano yun? So, una, gawin natin yung ginawa natin na unang term. So, unang ginawa na sir is x squared raised sa 3 minus y squared raised sa 3. Okay, so dito pwede ko ipasok yung formula natin na ganito. So yung a cube minus b cube is equal to a minus b, then a squared plus ab plus b squared. Okay, so ayun yung mapasok ko dyan. So ano yung a natin dito? Yung a natin dito is si x squared. Yung b natin dito is si y squared. Okay, so this is equal sa x squared minus y squared, that is a minus b, then multiplied by x squared plus x squared y squared, then plus y squared raised sa 2. Okay, so therefore ano yung pinaka-factor niya? This is x squared minus y squared, then this is x raised to the fourth plus x squared y squared plus y raised to the fourth. Next, may factor pa x squared minus y squared. So, simply, that is only x plus y, x minus y, then x raised to the fourth, x squared, y squared, plus y raised to the fourth. So, pansin nyo, isang term na lang siya. Multiplication lang or parenthesis nag-simplify sa kanila. So, yan yung first solution. So, gagawin ko siyang cube. So, ngayon, other solution, baka naisip mo. So, other solution lang to. So, anong gagawin? So, ang ginawa ko lang, ang gagawin ko dito is gagawin kong x cube raised sa 2 minus y cube raised sa 2. Okay, so kung napapansin mo naman pagdating dito, siya naman ay nakasama in difference of 2 square. Okay, so yung a squared minus b squared is equal to a minus b, a plus b. So, ano yung a dito? A natin dito is x cube, b natin dito is y cube. Okay, so pag kinuha yung square root niyan, okay, so pag kinuha natin yung square root niyan, that is simply, pag pinactor natin yan, that is only x cube plus y cube, then x cube minus y cube. Sa main difference kasi. Okay, next is, ito, may factor to. Doon sa formula natin na a cube plus b cube. At the same time, ito rin, may factor din. So, ito, may factor to na x plus y, then x squared minus xy plus y squared. Part na to. Then, ito, this is x minus y, then this is x squared plus xy plus y squared. So, therefore, ito yung kanyang factor. So, ngayon, kung napapansin nyo, sir, magkaiba po ng sagot. Para sila may x plus y, x minus y, may x plus y, may x minus. Pagdating po dito, magkaiba doon. Okay, so, siguro, pag pinag-multiply ko yung part na yan, ito yung sagot. Okay, pero sabi ko nga, kung ano yung solution na gagawin mo, ayun yung kakalabasan. Hindi mo kailangan habulin yung factor na ito, ganito, kasi parang ang hirap i-factor niyan eh. So, ibang method na yun kung paano siya ipa-factor. So, ulit, hindi natin kailangan habulin, dapat magkaparehas yan. So, ibang method kasi ginawa eh. Ginawang sum and difference ng 2 square, ginawang sum and difference ng 2 cubes, or difference of 2 cubes, difference of 2 square. Okay? So, ayun lang yung mga other example natin. So, hoping na marami kayong tutunan dito. So, hoping na sa mga problem sets masasagutan nyo. At the same time, huwag nyo kalimutan yung mga rule. Balik-balikan nyo. Saka magagamit ng factoring lalo pag rational number na tayo saka radical. So, sa tulong na ito, mapapactor mo agad, makukuha mo yung LCD, makukuha mo yung LCM, yung mga kailangan natin.
Okay, so hoping na sanayin mo yung sarili mo pagdating dito. Okay, so that's all for today and thank you.